Kita mati dakulap ko na eh. Kista ti ima ti nagagawit. Uy, nagagat pa isaw. Nagagat ka agtakaw. At least nagagawit. Di lang papakain mo tararamidal. Ina, si kapay ti makaungay. Si ka lang tinagtakaw ay. Ana, may rusok mo nga takang kalam. Kapot itakaw ata naalam nga bakal. Oh no! Napakalam mo, mabisin ako rodan. Marami di ka mamay, di ka makapanganak lang. Sige, basta isublima di bakal nga naalam ha. Ako ti kwartam. Apa mo gapasin na di tidagijay. Nagbulubulan. Pang duwa ka ba dagay, tada pang bagas mo. My God. Sigurado ate yan. Ano paglakpan natin yan? Rigat agad. Oh no! Umipit. Lagot. Ayos. Kapag katang ko sukar sa kakapain. Hindi ka tatin, tagsing. La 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 la. O Dimsay! Nako, maspak. Kapay nagalaman natin. Kisi sa ba, minalaman na tapos tinibakan. Tapos yung paspasubo lakpay, sakpay pinabasol mo. Notice ako na, Andres. Natiliwan ako. Natiliwan. Apay niya man nakamaw nga nalaman natin. Ang krumakang ko ng Andres yung nalakaw. Yung pakadang wardata, bago minala, baka damdama siya man timapabasolain. Ang mga iba kan Andres, isun nalakaw. Weh! Maribusik na talaga ating tao. Talaga ang balak mo ay pakada. Andres, mating magbaga na nalakaw na pangasin. Yung kaya mo, pagbingayin talangan na. Ay, matay. Isubli mata. Mati atakas ng aramid mo. Nagpampanog ak Andres, tapos si Sublay. Kita man tayo maknaik, kalkalyaw, tip nagragragadi ka. Kita mati dakulap ko na eh. Kista ti ima ti nagagawit. Uy, nagagat pa isaw. Nagagat ka agtakaw. At least nagagawit. Di lang papakain mo tararamidal. Ina, si kapay ti makaungay. Si ka lang tinagtakaw ay. Ana, may rusok mo nga takang kalam. Kapot itakaw ata naalam nga bakal. Oh no! Napakalam mo, mabisin ako rodan. Marami di ka mamay, di ka makapanganak lang. Si kapay talaga tinauyaw. Kaya mo sa may pabaranggayain. Pangasim Andres, maling bagpagan. Siblik lang na, hindi nagpulpulungan. Andres, pangasim. Sige, basta isubli ma di bakal nga nalam ha. Ako ti kwartam. Apa mo gapasin na di tidagijay. Nagbulubulan. Pang duwa ka ba dagay, tada pang bagas mo. Sana all. Talaga Andres. Sige, pangkukapasan. Uy, kapasan mo di yun. Kung madim kagapasin na yung nagano sa adi na nakailad. Isubyatan na eh. Sige Andres, di amanak ah. Sige. Isubli mo di nagalamata nga banda. Lalala, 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 lalala. Kasi may piman di tao. Aramidan ng amin. Makapangan lang. Oray sarlat na lang kumama dito kat sa damot ti trabaho naman kung pagalaan ti makan. Awan na gito. Pilipilin tanto mga listada. Si Dempsey ba yun? Mukhang may trabaho na siya. Mukhang nagbago na si Dems.
Dems, Mercedes, anong ginagawa mo dito? wala. Napadaan lang ako. Ano palang ginagawa mo dito? Nagtatrabaho kasi ako dito. Inutusan ako ni Baak. Ay, talaga? Ilang araw ka na palang trabaho dito? Mag-iisang buwan na ako dito. Lahat yan. Ako nang bagbaglat yan. Ay, talaga? E di marami ka ng ipon, Dems? O Mercedes ko, marami na akong ipon. Nakapatay na nga ako ng malaking bahay eh. Ay, talaga? Talagang nagbaon ka na, Dems? Kung sakali, sino naman ang ibabahay mo doon? Siyempre, wala nang iba. Nasarap ko ngayon. Ay! Ano ka ba? Huwag mo nga ako ginaganyan. Binobola mo naman ako. Hindi totoo yun. Maglangan naman yung nagduklang tatakawan. Alam mo, Mercedes ko, ikaw yung gusto kong ipunta sa bahay ko. Grabe, ang sweet na kayo ni Vince. Alam mo, Mercedes ko, gagawin kong lahat para sa'yo. Ay! Pananayin na babaeng. Namuha na lang patadirak balay. Pamutin. Baglangan naman din na nagduklang tatakawan. Pangkulang gapas ni Pagin Andresen na makapatadirak na balayan.